travel partners. So, ito po yung video 1 po natin para po sa mga newbies. So, ito yung kauna-unahan nyo pong gagawin. So, dahil nabigyan ka na ng activation letter, meaning activated ka na. So, please read and understand carefully yung activation letter natin. And, pakifollow po. So, sabi dyan sa activation letter, go to www.ebiahe.com and click login. Okay? So, ito yung makikita mo, ha? Just in case. So, we have here about services gallery e-loading. So, kasama rin po yung e-loading dyan. But, we'll tackle that on other video. So, click login. Dahil uh, activated ka na. So, sa activation letter mo, meron dyan terminal ID. So, input mo yan. So, and then username. Okay. So, make sure kung capital letter, lahat ng ibinigay sa'yo, yun yun din yung susundin mo. Capital letters din siya. Okay po. So, Make sure na tama. You have to double check it all the time. Okay. So ito po yung pinaka home home screen ng portal po natin. Ito yung actual portal natin. So once you log in, ito yung makikita mo. Here the logo, yung date, okay, your agency name, your terminal ID, and here nandito makikita yung account statement, profile, change password, and log button. Okay. So before anything else, Go to profile and check all the details na na-register kung tama ba yan. Importante ang mobile number at ang email address. Pinaka-importante ang email address. Kung abroad ka, of course, wala kang Philippine address, it's okay. But make sure na meron kang email address na active at gumagana po yan dahil lahat ng mga support and mga concerns po natin, pwede natin ipadaan through email sa mga customer supports po natin. Make sure na tama po yung agency name spelling. Okay. In any case na meron pong wrong spelling, mali po yung nailagay, pwede pong ipa-change yung email, pwede po yan, but you cannot do it on your own. So, contact mo po yung sales head mo, yung nag-market sa'yo, ibigay mo po yung terminal ID mo, okay, at i-request mo kung ano yung gusto mong ipa-change. Okay? Yung email address or yung mobile. Okay? Or yung address mo. But, yung company name natin or yung agency name, we are not allowed to change it. So, make sure na yan na yon. Kung gusto mong mag-change, kumuha ka ng DTI for only 200 pesos just to make sure na yung name na ipapalit mo is wala ng kapareha. So, bakit kailangan namin kumuha ng DTI? Akala ko ba home based lang? We required it kung mag-change ka ng name. Why? Kasi nga, baka mamaya mag-change ka ng name. Tapos, yung i-change mo palang lang name, merong ibang gumagamit. Or in the near future, gusto mo na po, next month, gusto mo na pong kumuha ng DTI. And then, yung DTI po na na yung name mo na current na pangalawang pinapalit mo is hindi na po approved ng DTI. Mostly, hindi na po approved ng DTI kung ano yung mga napipili natin. So, para to be sure at wala na pong ibang exchange, get the DTI, that's 200 pesos only for barangay. At least, yung name po na agency name mo, imamarket mo siya sa Facebook, I'm sure makikilala yan. So, at least, it's all, already under your name kasi nga naka DTI na siya, 'di ba? So, i-market ima mo 'yun sa page, mga friends mo, tapos yun pala may iba pa lang gumagamit. So, for your ano ren, 'di ba? So, well, ang tinitingnan naman natin sa business na 'to is long term. So, that's why we, uh, we need DTI kung gusto mong ipachange yung pinareg pinaregister mo na na agency name. I hope you understand that. Okay? So, yan. So, if ever nagpa-change ka na sa sales head mo, make follow-up. Okay? Wala naman pong masakit or masama mag-follow-up. Okay? So, dito sa account statement, kung lahat ng transactions po dito sa portal is dito po makikita yung account statements po. So, lahat po yan. So, airline, hotel, okay, yung mga na-credit po na top-up sa'yo, mobile, ferry, insurance, holiday package, and all. <coughs> yan. So, Change password. Yan. Yeah. So, go to change password. Yung old password, ito yung nasa activation letter. Ito yung ilalagay mo dito sa old password. And then, yung new password, ito yung gagawa ka na ng sarili mong password. Hindi po pwede yung mga special character, yung mga at, sign number, yung mga dollar sign, tuldok, yung mga question mark, hindi po yun pwede. Okay? And maximum 15 characters lang po tayo. Kung ano po inilagay nyo sa new password, yun din po yung ilalagay nyo sa confirm password. Tama? So, then click submit. If ever man merong error, maybe meron pong mali. So, may i-double check nyo yung old password na nasa activation letter. And make sure na kung ano yung nilagay mo sa new password, yun din yung ilalagay mo dito. And then click submit. So, if everything is fine, okay, you can log out. Okay, dito po yung log out button. And then try it again in case na nag password ka and then you try to log in again and then nagkaroon po ng error, ang lumabas po is ito. Please check your login details. Okay, so before you seek help, pag sinabi pong please check login details, ibig sabihin po na to may mali po sa input nyo po ng detalye. So make sure, double check, triple check kung tama ba. Baka mamaya, you Uh, forgot ko ano yung ginawa mong password, okay? O kaya, nasa isip mo, is tama, mali pala yung na-input mo. So, you have to check that. Okay? So, to forget password, click mo yung forget password. Operator username is yung username na nasa activation letter. Operate, um, uh, terminal ID is ito yung nasa activation letter din. Terminal ID, yung combination ng numbers and letters, yung PH, CEB, 0123, bla bla bla. Okay, terminal mobile, yung pinarehistro mo ng mobile number. At terminal email, ito yung email address na pinarehistro mo. And then click submit. Hindi po yan mag-error kung tama lahat ng details na in-input mo. Okay, so you have to double check, you have to read. Nakalagay po, operator username, username mo yan. Terminal ID, terminal ID po yan. Mobile at saka email. So, once successfully na, magse po ng password yan sa email address na nakaregister sa'yo. So, double check that. So, once okay na, then click login. <coughs> There you go. So, ganun lang po yung gagawin mo sa first thing na nabuksan mo po yung activation po ng portal mo. Okay? So, I hope uh, it's clear and nakatulong po sa inyo. Okay? So please watch the next video.